Hi guys, mabuhay! Welcome back to our channel. This is Efrain, yung hardinerong kapitbahay. It's another day and another plan to discuss. Ano pang hinihintay mo? Tara, samahan mo ako at magkwentuhan tayo. Hi guys, mabuhay! Welcome back to our channel. This is Efrain, yung hardinerong kapitbahay. Magandang araw mga kapuso, kapatid, kapamilya, at syempre mga kapitbahay. For today, we're going to have something na pwede natin gawin sa loob ng ating bahay kahit malakas yung ulan at umuulan, syempre. Sa panahon ngayon kasi that's the main problem that we have, especially during this time na medyo nasa loob tayo ng ating bahay and because of the ECQ. So, hindi natin may iwasan that we have to look for something to do sa loob. Siyempre, sa ating mga plant enthusiasts, kailangan natin ng ating siyempre mga paggawa or sa ating mga garden sa loob ng ating bahay. So, for this time, I just made something like I just made a DIY, do it yourself na kung saan pwede kong ilagay yung mga plants ko, especially during the time na umuulan ng malakas sa loob ng ating bahay. And also dun sa mga plants na hindi naman siya pwedeng mababad o hindi naman siya pwedeng ma-expose sa masyadong maraming ulan kasi nabubulok. This is actually very true dun sa ating mga cactus at saka dun sa ating mga succulent type na ating mga halaman. Okay? So, yung nakikita nyo sa ating likod, this is actually my do-it-yourself na area kung saan ko nilagay yung aking mga cactus. Okay? So, dito kasi, I just placed here yung ating LED light or yung grow light na tinatawag natin. Siguro mga around nasa mga 3 feet yung haba niya so that it is just enough na na mag-light siya doon sa ating paligid, so doon sa ating loob ng ating pinaka-material. So I just put yung ating grow light, in-attach ko lang dito sa board dito sa taas. Syempre, doon ko lang siya in-attach, in-screw ko lang siya doon para doon ngayon yung pinaka LED light na i-attach natin doon. And also, as you can see here, I have here some of my Super Kabuto Astrophytum asterias na kung saan ay maganda sila at healthy. Mapapansin ninyo. Okay, sige. Lapit natin ng konti. Okay. Ayan. So, dito. Okay. So, pakita ko lang sa inyo guys yung ating Super Kabuto. Ating mga koleksyon ng ating Super Kabuto. Okay? So, mapapansin natin dito guys, ayan, medyo, sabi ko nga sa inyo, do it yourself kasi nakalawit pa yung ating wire. Okay, pero mapapansin niyo ito yung aking mga collection na kung saan ay nilagay ko yung aking mga collection na hindi pwedeng ilagay sa maulang bagay. Okay, mapapansin niyo I have here lots of those things. Meron ako dyan, itong medyo kulubot na yan, yung kulay green, that is my Astrophytum na Pucureo. And also yung ating twin head doon, okay? Siyempre, ito yung mga tinatawag natin mga prized possession ng mga collector. Tapos mapapansin ninyo, I just made also yung aking mga nilagay dyan na mga, yan yung mga nakalagay dyan na pots na may plastic, magtatanong kayo na, yan naman yung aking mga gina-germinate na mga cactus na Astrophytum din. Okay? So, usually kasi talagang ina-ICU sila, tinatawag nating ICU kasi nga sila ay naka-cover ng plastic habang sila ay pinapatubo pa lamang. So, within a period of 4 months, saka ko lamang siya ilalabas. Okay? Para sila ay maging magkakayanin na nila yung environment sa labas mismo. Pero dito kasi yung reason bakit sila ay naka-cover ng plastic is ma-maintain nila yung moisture sa loob ng kanilang ng mismong ICU. Okay, so I use here siyempre pots, plastics, yung plastic na labo. Okay, yon. Then also mapapansin niyo dito sa kabilang side dito, yan. Ito yung aking mga grafted na mga Astrophytum din. So marami din ako mga tinatawag natin medyo mga rare type na Astrophytum. Ayan.
Ito. Yan yung mga medyo rare type na Astrophytum ko. And also, meron din ako mga Astrophytum na tinatawag nating grafted. Ito. Grafted yon. Okay, grafted yung part na yon. Variegated siya. So, medyo mahirap siyang palakihin, kung baga. And also, papansin din nyo, meron ako dito mga tinatawag nating mga euphorbia. Okay, this is my euphorbia. Ayan. Siguro one of the topic siguro didiscuss ko sa inyo is about the euphorbia. Ayan. So, it is actually parang hindi naman siya parehas ng pitonia, pero ang maganda rito kasi yung color ng kanilang mga dahon. Actually, yung kanilang mga bulaklak is actually euphorbia type din. Okay? So, yun yung aking do-it-yourself na mga material dito sa loob ng aking maliit bahay. Siyempre, naglagay din ako ng mga bagay na pwedeng pagkaabalahan. So, the grow light actually will run siguro medyo matagal na oras. Kasi ang requirement naman natin at least 6 hours minimum na darkness ang ating mga plants para sila ay mag-grow. O yun naman yung minimum. Pero within that period, after 6 hours or kailangan lang natin ma-maintain yung 6 hours. Pero the rest of the time, pwede natin siyang bukas yung ilaw, kumbaga. So in this case, siguro ma-harness natin or mapapabilis natin siguro yung paglaki ng ating mga plants. Okay? So, pakita ko na sa inyo yung sistema na ginawa ko sa loob yun. Makikita ninyo, that is my LED light na nakakabit doon sa ating, sa pinaka-board sa taas. Okay? So, yun yung aking ginawa nung last time. Okay? Also, I'm looking into some of the pots. Siyempre, mga binili ko ng konti yung pots na yan. Yan, mapapasin nyo. Different pots. This pots is actually from the galing po yan sa Pampanga, made up of lahar sand, parang ganon. Okay, tapos magaling yung gumawa ng mga pots. So nag-produce sila ng iba't ibang mga designs ng pots, but sooner or later may mga design tayo na ilagay natin yung ating mga cactus na yan. Pwede natin ilagay yung ating mga plants for that particular pots. Okay? Also, dito, I have here also yung syempre may mga expensive naman tayo kahit paano na mga pots. Ayan. So, this is my expensive pots. Ayan. So, this is one of my expensive pots. This is actually the A seat. Kumbaga, this is actually may mga ano sila eh. May mga brand na sila. Okay, this is a Japanese type pot. Ang kagandahan dito sa mga Japanese pot na to, maganda sila pag nilagyan natin ng ating mga cactus, kumbaga. Or kahit anong halaman. Pwede nga ilagay dito yung yung euphorbia, kumbaga. Okay? So, yun yung ating mga pwede natin gawin sa loob ng ating bahay, especially during this time of pandemic. Okay? Kasi kailangan nating maglibang para medyo mapa-improve natin yung ating mental health, kumbaga. And of course, isa na rin dito yung pamamaraan natin para medyo ma-relax yung ating paligid, mabawasan yung ating init ng ulo, especially during the time na work at home tayo. Okay. So, I'm going to present you naman yung ating mga pinurchase nung nakaraang araw. Okay? Ayan. So, I have here my LBC box. Okay? So, i-ano ko na. Nilagay ko na ng pinaka. Hindi ko pa to actually nakikita. So, ngayon ko lamang to bubuksan. Okay? So, this particular naano ko na to na don't worry. Ito ay naano ko na to na sanitize ko na siya. So, na-sprayan ko na siya kanina ng alcohol bago ko pinasok sa loob ng bahay. Siyempre, we have to be careful kasi talagang sobra-sobra ngayon ang mga cases natin ng ating mga COVID-19. Okay, so you have to be careful really. Okay, so this one is actually
plants from Benguet. Okay, this is actually from Bugyas, Benguet. I bought this to the local farmers na meron tayo dito sa Pilipinas. And I really appreciate kasi mayroon silang mga plants talaga na hindi mo akalain na meron talaga sila. Ano ba yun? Parang meron silang mga rare type na mga plants na dun mo talaga makikita. And I really appreciate yung pagiging friendly nila at syempre medyo mababa ang presyo nila dun sa mga nagbibigay talaga ng collections. Okay, so I have here, ayan. So meron ako ditong, yan, meron ako mga material pa dito na mga mga Do's and don'ts. procedures, do's and don'ts na binibigay nila. And also, I have my names here. Okay? So I have my name here na nilagay din nila. Okay? Napakasimple lang nung packaging ng ating mga farmers. So they're just using here yung mga common na mga newspapers, okay? So yun ang kanilang ginagamit para ma-package yung ating mga halaman, okay? And yung iba kasi pag medyo social, alam nyo naman, naka-tissue and so on and so forth. So pag mga farmers medyo okay na siguro na maglagay sila ng mga dyaryo. Okay, so medyo marami yata ako nabili dito sa part na to or marami akong freebies. Okay, so I have here freebies. Okay, so binigyan niya ako ng freebies kaya pala medyo marami. So I have 3 freebies. So unahin ko muna yung freebies. How did you ko. know it's freebies? Nakalagay, freebies. Okay, nakalagay freebies. Nagtatanong yung asawa ko. Kasi akala niya binili ko ulit siya. So freebies may pangalan, freebies. Okay. So ayan. So let's open first the freebies. Kasi sabi nila, wow! So this one is really nice. Okay. Pasensya na kayo kasi usually sa mga Benguet farmers kasi they are actually producing mga cactus din naman at saka mga succulents. And of course, quality naman yung yung ating mga plants from them. Okay, so this one is really nice. Okay, pasinin niyo. Tagal lang pa ng konti kasi pasin ko sa ibang mga video hindi masyadong matagal. Okay, di ba ang ganda? Okay, so this one is really nice. Okay, so pasasalamatan ko na lang siya mamaya, may message ko na lang siya. Okay, another freebies na pinadala niya sa akin. Okay. Okay, so this one is really nice also. This one is red spine. Wow. This one is red spine. Yan, napakaganda niya. O yan, okay na, red spine na siguro to magko-columnar to. I have some of those cactus na katulad nito, pero maganda siya talagang ilagay sa isang magandang pots. And this one is nice also. Actually, meron ako nito, no? Yellow spine ito. So this one is a yellow spine. And maganda dito kasi pag lumaki siya at may columnar siya. Actually, nung nagla-live selling kasi sila, they're saying na itong ganitong klase daw ay yung malaki daw dito na columnar, parang maabot ng mga nasa 3 to 4,000 daw ang price niya. Malaki na, pero ito kasi maliit eh. So, this is actually, or this 3 ay aking mga freebies. Okay. So, meron pa ba akong 3 freebies? So, wala na akong freebies. So, pupunta na tayo yung totoong purchase ko. Okay. So, pupuntahan ko yung pinakamalaki o pinakamaliit muna. O, kahit ano naman, hindi ko naman alam kung ano meron sa kanila. Okay. So, this one. Okay. So, this one is a black mellow. Okay, so this one is a black mellow. I have this one. Yan, napakaganda ng spine. Okay, medyo matinik lang. So this one is a black mellow. Ang kagandahan sa black mellow kasi, this is quite unique. Kasi nga, yung color kasi ng mellow is usually mga green. Tapos nagkakaroon siya ng mga cups na pink, yellow, and red. Yun yung mga ganda sa mga mellow. At saka lumalaki talaga siyang malaking malaki. Okay, so siguro it will take me mga 2 years, 3 years bago ko magpalaki ng ganon. Pero I really appreciate the black mellow. Sana ma-maintain ko yung color niya. Okay. So this one, pinurchase ko kaya to. Medyo maliit siya. Medyo maliit itong aking binubuksan na to. Okay, sa kanyang packaging. Okay. So this one is a very rare type. Hindi naman rare type, pero this one is actually quite expensive ng konti. This is my Castania. Castania. Praila to. This one is medyo mahal to ng konti.
Okay, actually, mahal to ng konti. Pag binili mo siya na sa mga seller dito sa Metro Manila, sa NCR. But in this case, napakaganda nito. Okay, this is Praila Castañera. Okay, parang ganun yung pangalan niya eh. Nakalimutan ko lang. Pero, this one is, ganito na talaga yung, actually may nakita akong ganito, kasing laki ng bola ng golf ball. So, ganun siya kalaki. So, pero this one is actually malaki na yung size na ito. Okay? Yung nga hinahanap ko yung mga ganong klaseng, yung ganong kalalaki. Kaso, I think wala akong makikitang ganon kasi binibili na agad sa kanila. Okay? So, next one. Ayan. Ayan. So, this one is, ay, natunaw siya. Actually, I have this kind before. Pero, this is actually a stinky variegated. I have this one before. Ganito. Okay? Pero ang ganda nito actually. Maganda yung kanyang variegations. Okay? Yung aking kasing variegation na ganito ay medyo matingkad yung pagiging kulay green. Pero ito kasi ay maganda yung kanyang variegations na puro or marami siyang color yellow. Okay, maganda yung kanyang variegations. And ang kagandahan nito ay madali siyang dumami, kumbaga. I really don't know kung gaano siya magsusurvive within this sa ganitong klase ng atmosphere, sa ganitong klase ng area sa NCR na medyo mainit ng konti. Okay? Next. Ayan. Another one is, ayan. This is the reason why I bought this. Wow. This, meron na siyang ano. So, I know, nakita nyo kanina, I am a collector of Astrophytum asterias. This one. Ang laki na niya. And of course, ang pinakamaganda rito ay meron siyang pops. Diba? Pops siya doon. Maliit. Ano maliit to pops? Maliit na pops. So, that's the reason why I really love the Asteria. So, kasi itong part na to, mapapasin niyo yung floppy doon, it's actually a chance na pa siya ay mag-produce ng buds. So, ready na siyang mag-flower. So, pag kasi ang isang ganitong klase ng halaman, pag nag-flower, sabay-sabay sila. And, masusurprise ka sa kanilang mga color ng flower. Could be yellow or orange. And, kahit yung mga simplong katulad dito, they are actually producing a good flower. Okay? Wow. Next one. Ayan. Okay. So, this one, I love this. This is cinnamon. Although, ang asawa ko ayaw niya ng cinnamon. Pero this one is a cinnamon cactus. Ang ganda nito. Okay. It looks like a cinnamon bread. Okay, ayan. Kita na ba? Ayan. So, napakaganda ng cinnamon kasi papasin nyo yung pattern niyang pabilog, parang cinnamon bread. And the best thing about this one is marami siyang mga pops. Marami siyang pwede mong tanggalin, tapos saka mo siya i-separate, tapos i-reproduce mo siya. Tapos pag malaki na siya, pwede mo na siyang ibenta. So, that's actually marami nag-aagawan sa cinnamon na yun. And luckily, ako ay nakakuha ng cinnamon. Okay, next one. Okay, so this one is a very controversial one. This is what they call as the Cordillera Pros. This particular variety is actually developed by the farmer sa Cordillera sa Baguio City. I met yung family nila. Ang kagandahan nito ay para siyang corals. Pag siya ay nag-pan shape, parang corals yung kanyang pinaka body, kumbaga. And this is really a nice one. Gusto kong i-try kasi gusto kong i-try yung kanyang collection. Gusto kong i-try yung kanyang yung mismong cactus. Kung paano siya lumaki, paano siya alagaan. Kasi wala pang kahit anong mga data regarding with how to take care of this particular plant, especially dito sa NCR. Okay. And of course, meron pa akong tatlo. Last 3 na lang po. Ayan. Okay, so this is very nice one. I would say na hindi to, iba tong part na to. Euphorbia? This is not Euphorbia. Euphorbia ba to? I don't know.
But this one is actually a very nice plant din. It looks like euphorbia. Oo. Pero a very nice one. Okay? Kasi Yeah, pag that nagdami one. na siya, pag dumami na siya, pwede na natin siyang ibigay. Okay, so I have here, this one is a really nice one also. Oh, that's euphorbia. Let's list, parang lizard yata ito eh. Pero this is actually a columnar type. At ang kagandahan nito is lumalaki siya. Nagiging mataas siya. Okay, tapos tumataba din siya. So What's the white one? Oo. Yeah, parang lizard something eh. Ewan ko. Pero I just want to look into this one. Hahanapan ko pa siya ng hanapan ko pa Hindi siya siya ng... scales? Hindi siya scales, but this is actually parang yung plants kasi na katulad dito, nagpo-produce talaga siya ng white color. Okay? And of course, ito yung last. Wala na siguro, wala na. Okay. So, yung aking last na in-order sa kanya. Okay. This one is nice also. Wow. Very nice, diba? Ang kagandahan kasi nito pag lumalaki talaga sila. This is not hindi ito, I don't know, this is not a tomato basta nagustuhan ko lang siya, kaya ako siya binili. Okay, yun naman importante. If you want something na gusto mo and then you have the capability to buy it, bilhin mo na. Okay, di ba? So guys, that is my unboxing of all this. And of course, tomorrow, marami na naman akong itatanim bukas. Okay? So, again, see you again next time for another planting experience, sharing, syempre. And you have some comments, suggestions about our featured plant. Of course, we encourage you to please make a comment. Okay? So, see you again next time for another time para sa pag-uusap natin. Bye-bye!